magkakaroon ng gigitata dahil mainit. Oo, tama. Tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa aking mga mata. Huwag kang mag-alala, ramdam kita. Huy! Uy, di ba totoo naman, aminin natin, mahal, na at the end of the day, kahit gaano man kainit, kahit gaano man kaalinsangan ng panahon, wala tayong magagawa dahil taga-Pilipinas tayo. Pero meron tayong magagawa kapag ikaw ay single, lumandi ka. Ay, nako, ang init-init ngayon naman. Pero talaga nga naman pumunta kami dyan sa Tandang Sora, no? Oo, dyan sa QC pala yun, no? Ay, anyway pala, mahal, nagkikwento na ako agad. Muli. Ako to, mahal, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino. O nga pala, baka hindi mo ako kilala, napapakinggan mo ako, nagkikwento na ako sa'yo na para bang close na tayo. Anyway, si Kim Chino ay makakasama mo 69 pa rin. Gabi-gabi naman yan, 6 to 9 p.m. Ako ngayong makakasama. At kahit summer ngayon, imaginein mo, no, bumaba na yung araw pero nanlilimahid pa rin tayo. Ramdam namin yan kanina. Anyway, mabalik tayo sa kwento ni Kim Chino. Alam nyo ba, mahal, pumunta kami Tandansora. Tapos nagpamigay kami ng palaro at papremyo dyan sa mga toda, sa mga tricycle driver dyan sa Tandansora. Na talaga nga naman tuwan-tuwa sila kasi nakakuha sila ng mga papremyo galing sa 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman kayo dyan, kung nandyan man kayo sa Metro Manila, ay nako, hintayin nyo kami naglilibot-libot. Para at least kung wala ka mang love life, wala ka mang asawa, nandyan ang Love Radio para mahalin ka. Huy! Pero speaking of love life, may mga pagkakataon talaga na kung saan tayo ay jowang-jowa, tayo ay nalulungkot, tayo ay nilalamig tuwing gabi, pero at the end of the day, wala tayong magawa kasi wala naman talagang nanlalambing sa atin. So anong gagawin kung walang love life? Mag-self-love. Alagaan mo yung sarili mo, diba? Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mo na sa spicy opa mo na DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 solo date na pwede mong gawin ngayong tag-init. Ito sinasabi ko sa inyo, pwede nyong gawin. Unang-una, ang beach trip. Diba? Imagine mo, pupunta kang La Union, Liwa-Liwa. Saan ba yung Liwa-Liwa? Zambales, no? Tama ba ako? Diba? Mag-solo trip ka, mag-solo travel ka. Ang dami ko nakikitang ganyang vlog. Ang dami ko nakikitang ganyan na kung saan nakakagastos lang sila for 3 days, 5 days na parang 3K lang. Imaginein mo, yung mga nagtatrabaho dyan, gamitin nyo yung mga leave nyo. Single lang nga kayo, hindi pa kayo nagbabakasyon. Tatagos na kayo sa pader niyan, hindi pa kayo masaya. Diba? Ngayong summer, i-maximize nyo. Ngayong summer, this year na rin, i-grab nyo yung opportunity para magbakasyon. Mag-file kayo ng vacation leave. Tapos ang gawin yung dahilan, narinig ko si Kim Chino, mag-VL daw ako. Diba? Saan pupunta? Pumunta kayo sa mga beach na kung saan baka makakita pa kayo ng AFAM, diba? Para at least, diba, may isang kababayan na naman tayo na mapupunta sa snow. Wow! Sana all! Sana all merong makitang AFAM tapos ipunta siya sa snow. No? Ano kayang pakiramdam niyan? Samantalang kami dito sa Manila, dito sa Pasay, kami po kasi ay malapit sa Star City. Meron ditong Snow World. Oo. Pwede kami magpalamig doon. Matry ko nga minsan. Kaya sinasabi ko lang dito, mahal, gawan mo ng paraan kung ikaw ay nalulungkot. Kung walang ibang mag-e-effort sa'yo, mahalin mo ang sarili mo, i-date mo na lang ang sarili mo. Okay? Ewan ko ba sa inyo, masyado kayo nagmumukmuk. Sige na, mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. Si Kim Chino ay hanggang 9 p.m. pa naman. But for now, Rakrakan Music na tayo at dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!